Kwentuhan lang, walang personalan. Trip ko lang gayahin boses ni Mark Logan. Tayo magkwentuhan. Ako si Mark at Logan, patrol ng Pilipino. Meron akong kwento. Ako'y may alaga. Nako, minsa'y umiikli, minsa'y humahaba. Bago kayo mapapaisip ng masama, abay ang tinutukoy ko ay ang aking dila, pagkat iba't ibang boses kasi lumalabas sa aking bunganga. Iba't ibang boses ay gagayahin ko. May boses artista at boses politiko. Well, sample nga pare ko, boses Fernando po. Sama-sama, tulong-tulong sa pagpapanday ng bagong umaga. Hindi pa tapos ang laban. Kapag puno ng salop, dapat na kitang kalusin. Isang bala ka lang. Balderrama, tandaan mo to. Hindi ka na sisikatan ng araw. Bakit naman ako sisikatan ng araw? Eh, gabi ngayon. Gunggong. Papunta ka pa lang. Pabalik na ako. Bakit hindi kita nakasalubong? Dahil lumiko ka. Sarhentong pagutpot na may kalawang sa ilo. Para kang butiking walang masulukan. Guerrero, kung si Manay nakahiga na, si Manoy tayong-tayo pa. Tuloy-tuloy ang ating kwentuhan mula sa iba't ibang usapan. Trabaho lang, walang personalan. Kung si FPJ kasama kanyang kumpare, abay eto rin pala, si Erap. Erap, anong lagay dyan? Maraming salamat sa lahat ng Manileños, sa lahat ng mga kababayan natin sa San Juan, sa samang panik ng mundo. Maraming salamat. Walang kapakapatid, walang kamag-anak, walang kumpa-kumpare. Kaya, alam nyo ba kung bakit ako tinawag na Erap? Hindi dahil sa magkumpare kami ni Fernando po. Tinawag akong Erap dahil sa Erap akong maglakad. Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat. Mabuhay po kayo, mga Erap. Tuloy-tuloy lang. Abay, tayo muna magbalitaan. Atin munang pakinggan. Boses ni Kabayan. Kunwari nasa kanyang impilan. Intruhan mo nga dyan. Live mula sa ABS-CBN News Center, Manila. Ito ang TV Patrol. Narito ang inyong pinagkakatiwalaan. Kabayang Noli de Castro sa magandang gabi, bayan! Magandang gabi, bayan! Sa ulo ng ating mga balita, barko lumubog, di nakatis, lumutang. Kubang naligo sa dagat, napagkamalang pawikan. At yan ang ating mga balita sa TV Patrol. Magbabalik kami makalipas ang ilang patalastas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng sabon shampoo. Kung mukhang imposibleng paputin, uling ang gamitin. Bayan? Tuloy-tuloy lang ang ating kwentuhan. Dako tayo sa ibang himpilan para sa isang balitaan. Kung pabilisan ng bibig, balita ang mabilis. Nako, wala pa ring tatalo kay Mr. Mike Enriquez. Maraming salamat po mga kanguso, mga kapuso. Sama-sama po tayo sa pagtutok ng mga balitang ito na ating tinututukan. Sa loob po naman ng 24 oras, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, perwis yung totoo lamang. Excuse me po. Mga balitang walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, perwis yung totoo lamang. Dahil hindi natutulog ang mga nagbabalita, pati na rin ang mga balita. Naloko na, 24 oras, pasok. Ito po ang inyong embiskargador. Kiskisin mo, kiskisin ko, kiskisin nating lahat. Magkiskisan tayo. Ako ang inyong Miguel Castro Mike Enriquez. Pasok, sama-sama tayo magiging saksi. Maraming salamat po sa inyong pagtitiwala. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito ang Imbis Cargador. Pasok! Tuloy-tuloy tayo sa ating kwentuhan. Dakuan ho natin ang iba pang usapan. Si Soko, Ges Abelgas, abe, titingnan ko kung kaya mo. Pasok mo! Magandang gabi, kapamilya. Narito ang pagsisiyasa ng mga dokumentado, sementado, tarantadong pagbabalita batay sa pagsisiyasat sa mga naganap na krimen
Asin of the Crime Operative, samahan ng mga nagtitinda ng asin sa Pilipinas. Magandang gabi, kapamilya. 3 bangkay ang natagpuan sa loob ng sementeryo. Patay na ng matagpuan ang naturang mga bangkay. Ngunit ayon sa salaysay ng isa pang bangkay din, ito ay nagpakamatay. Ang sanhi nito, subalit walang teorya na pinaniniwalaan at ebidensya sapagkat ang mga ito ay tunay na patay at ang ikinamatay gutom pagkat ang mga ito ay patay gutom. Ano ang susunod na eksena sa mga sinubaybayan ng SOCO, Scene of the Crime Operative, mga asin na natagpuan sa ibabaw ng krimen? Ako, si Gas Gipulgas, magandang gabi, kapamilya, at ito ang SOCO. Aba, tuloy-tuloy lang. Kung pag-usapan ng may comedy, wala pa rin tatalo kina Babalo at kay Dolphy. Nahiya ko. Tiyan. Laughter is the best medicine. Siya nga pala, kung babae ang pag-usapan, from A to Z, Alma to Siasya. Nahiya ko. Kaya naman, mga kaibigan, hindi buong pelikula kapag wala siya. Ladies and gentlemen, Babalo. Wow, gayahin mo lang sa buong buhay ko. Wag lang itong baba ko. Ha? Siguraduhin mo na sepa ko, ha? Oo, safe na safe ka pagkasama kita. Pagkasama mo ko, ha? Ako ang hindi safe pagkasama kita, ha? Puro bugbog ay nabot ko sa'yo. Puro disgrasya, ha? Oo. Hello? Opo. Ano po? Wag po, naku po, wag po. Bata pa po yan ha? Opo. Sino po? Oo, wag po, bata pa po yan, ha? Wag po, opo, sige po. Ano daw? Wrong number. Tuloy-tuloy ang ating kwentuhan dito sa ating kuritan. Aba, teka sandali lang. Lagay ng panahon mula kay Kuya Kim. Ang bagyo papalit sa Pilipinas, sumalit ang Pilipinas ay papalapit sa bagyo. Ang bagyo hindi natuloy dahil masama ang panahon. Konting kalaman, kung ang kalabasa ay pampalinaw ng mata, ang kalabasa na may take 2. Take 2. Ang bagyo ay papalit sa Pilipinas, subalit ang Pilipinas ay papalapit sa bagyo. Ang bagyo ay hindi natuloy dahil masama ang panahon. Konting kaalaman, kung ang kalabasa ay pampalinaw ng mata, ang talong naman ay pampatirik ng mata. Ito si Kuya Kim nagsasabi sa bawat pagsubok ng panahon, laging tatandaan, ang buhay ay weather lang. Matang lawin. Oh, ayan, hihirit pa ba kayo? Teka, sandali lang, ang dami ko pang sorpresa sa inyo. Nako, maubos kaya ang oras ko dito. Sandali lang, pinagmamalaki ng bansang Pilipino ang ating nag-iisang Pangulo ng Pilipinas. Walang iba, kundi si Duterte Rodrigo. Okay na ba kayo? Magandang araw sa inyong lahat. Sinabi ko sa inyo na ito si Bungo, senator na tuloy. Congrats. Sabi ko rin kay Inday, pinatawag ko rin Inday. Sabi ko, ikaw muna bahala sa Davao. Asikasuhin ko lang to. Yesterday, kita nyo, marami tayong inasikaso. Pero totoo, sabihin ko sa inyo, galit ako kay Prede Aguilar. Alam mo bakit? Si Prede gumawa ng kanta, Bulag, Pipi, Bingi. Totoo, rinig nyo, hindi man lang sinali yung pilay. Nagalit ako sa kanya. Dapat